Dito na tayo dumaan. Mas maganda yung daanan dito. Iikot ako papunta doon sa cold storage. Daan tayo dito sa may tulay ng Sengkang. Actually buangkok pa lang to, pero diretso doon papunta hanggang Sengkang. Yan. Lalakarin din natin siya. Makisabay tayo dito sa mga nagja-jogging. Ang daming tao ngayon. Kahit na nagja-jogging sila, minemaintain pa rin nila yung mga social distancing. Yan yung mga magkakatropang may social distancing. Lipat tayo dito sa kabilang side, sa tabing ilog. Halos karamihan puro family ang nagja-jogging. So ngayon, dahil inikot ko tong daanan, imbis na doon ako dumaan sa kabila, dito ako sa may ibabaw ng yan, yung LRT. Yan. Yung LRT doon ako dadaan pa kanan. Lakad pa more. Actually ako lakad lang naman talaga, no? Lakad lang. Yan, nandito na sa likod ko yung LRT. Yung mataas na yan yung LRT ng Sengkang. So, ikutin natin yan. Padaan tayo papunta roon sa kabila. Maganda yung mga park connector dito sa Singapore. Ang daming nagja-jogging, mga family bonding. Yan, mga nagbabike, ang daming mga nagbabike, family bonding dito. Lalo na pagka mga weekends katulad nito. Tapos, yan, dito dumadaan yung LRT. Yung LRT, yun yung train na walang taong driver. Hindi kinakailangan ng driver nun. Umiikot lang siya dyan sa rail na yan. Tapos may mga stop siya. Automated siya. Kaya hindi kinakailangan ng driver. Yan, yung mahabang yan, paikot sa buong Sengkang. Naliligaw na yata ako. Napunta na ako dito sa may Fernvale River Bow. Yan, Fernvale River Bow. Saan na ako banda? Parang ibang lugar to, hindi ko to alam. Hindi na ako familiar dito sa lugar na to. So keep exploring, hindi tayo naliligaw. Maniwala tayo na hindi tayo naliligaw. Yan o, ang laki-laki o. Hindi tayo maliligaw niyan. Napaikot tuloy ako. Hindi ko na alam kung saan yung daan. Balik ako sa main road, tapos lakad ulit. Pag hindi ko na alam, babalikan ko yung kainan dinaanan ko.
sa aking paglalakad, nakarating na rin ako dito sa may SELETAR Mall. SELETAR Mall ang narating ko, napuntahan ko. So dito na lang ako bibili ng pagkain, ng makakain. Labas ko muna ang aking IC para makabili ng pagkain. Tapos uwi na rin ako after nito. Yun lang, nakapaglakad-lakad tayo. Pasok na ako. And after ko maglakad-lakad dito naman sa kainan bumagsak. Order ako dito sa may Burger King. Inaantay ko pa yung number 4153. So nandito tayo ngayon sa loob ng SELETAR Mall. Ayan. Konti lang yung mga tao dito ngayon. Kasi wala rin namang mga shops na bukas. So yung kainan lang katulad ng mga Burger King, McDonald's, and Starbucks bukas na rin. Tignan natin yung Starbucks. Starbucks open. Maraming salamat sa pagsama sa aking paglalakad.